Ayan, lunch break na naman. Nagutom na naman ang mga inday. Anong next activity natin? Diyan ka lang, mababaw yan, Cha! Oo, ay, kung wala ako doon. Parang bangos? Ha? Babaw pala. Si Bibo, magaling ka musukan eh. Turuan mo. Wala. Tignan mo dito, tutukin mo. Ito, apakan mo ito. Apakan mo. Di mo lang kumulong. Ito ako hindi ako makali. Nauting lang kaya mo. Wala, yan na! Yan na! Yan na! Mahanap ko yung kanina ng ganit ko na. Saya-saya. Ayan guys, lunch break. Yan, napagod ang mga inday mag-swimming guys. Kain muna tayo guys. Kanina pa sila nangangawel, walang makuha-kuha. Ito na yung aking nakawin, oh. Kain na! Ang mga nun. Munta yung paanakan. O, yan guys, o, pagaw natin itong coins. Okay, 1, 2, 3. Sisirin nyo kasi! Isa ako! Tatlo! Dalawa nga! Ako! Ilan yung tatlo? Tatlo yun. Nasira? Wala pa ka ba? Yung ano yun? Nasira? Isa pa. Oh, yun po. Kaya ka naman! Mamaya! Agis mo yung taglalaman mo. Tahi? Papatay mo paano mo sa binti. Hindi mo tig sa mga. Be? Wala. Ayan na rin. Hala, yung mga sa uwag na yung Pwede yan. Ah, ito. Tig sa 10. 10 guys. 10. Baka wala pa! 1, 2, 3.
Doon, madami! Charles, ang dami doon, oh. Ang dami mo hinagis. Bakit siya ayaw mo ng pizza? Saan ba? Saan ko itapon? Yan, doon sa malayo. Dapat tag-iisa lang eh. Muna. Para... Dalawin mo. Paano? For ano to, 2.20, 1.5, 1 piso. Musip kayo. 1, Dapat kanila ko. 2, 3. Huwag kami, tatlo sila. Bilis, sugod! 1, 2, 3. Bigyan eh. Sinalo. Dapat kasi di mo... Dapat pala dito. Saan mo tinapon, Papa? Dito. Ayun na! Ayun na! Kay Peg! Huwag ka nang makiagaw dyan. Saan mo yung ilagay? Dapat plastic tapos Kumaingay. Dala nyo! Wala na? Walang natira? Magtadang kayo, dali! magtadang kayo. Paunahan! Kasi ah. Ang mauna magtadang! Ang mauna magtadang! May premyo. Magtatag na tayo. Magtatag daw. Ano bang takdang? Hindi! Mag-ahon. Magkanya-kanya agaw. Mag-aano muna. Pero ko yan ako. May makipagagawang ka na. Malaki-laki. 5,000. Saan niya, guess? Dito sa cottage natin na to, yan. Itong atin lang, ha. Ayan na nga. Naku, hindi ko nakita kung saan mo nilagay. Mayroon akong tinagong 500 pesos. So, hanapin nyo. Ayun! Boy, si baka kay Papa. Mga mukhang pera talaga, oh. Tapos wala pala. Hala! 5, 4, 3, 2, 1. 5, 4, 3. Huwag ka na maghanap. Wala. Hindi kasi, syempre, pag nilagay ka sa loob ng bag, ano. Wala dito. Wala sa mga loob ng bag. Huwag nyo nang kalkalin yung loob ng bag. Chan, bilisan. Wala dyan. Dito lang sa cottage natin, sabi. Saan pa? Dati mo rin ito. Lupa. Lupa. Klo. Klo. Dito lang sa table. Dito lang sa part ng table, ng upuan. Basta dito lang sa area na to. Hello. Pinalaman sa tama pa yan. Hindi pa kakailangan ito. Pati kape, bimbal lang yan. Lang siya nakatayo pa rin ay. Saan dito lang yun? Hala. 5. Wala ako lang eh. Saan siya banda malapit? Medyo yung pinasa ilalim. Dito lang? Yeah, dito lang. Baon ko na lang 1 linggo yung 500 niya. Isang linggo? Ay, hindi. Isang buwan nga. Yun! Naposible. Wala na dyan. Oh, sige. Isang kulo ulit? Okay. Yung kulo na yan. Na. Tama na yung clue.
sayang eh. Hindi mo na magtago? Ano naman yan? Tindi talaga. Ayaw yata mamigay ah. Baka nasa payo. Walang dyan. Ba't pinapaglagyan ng cellphone? O, sige, hinapin nyo. Bakit? Ano ba? Kinain ng isda. Ano yun? Dito lang? Oo. Kala ko yun na, oh. Pwede na yun. Ako na mag-calculate ah. Oklo. Lawa ka na. Lawa ka na. Binalik pa. Hindi, isa-isa mo yan pa. Wala ka. 500 pesos. Ano nakita na? Ay, Kuya Alvin, huwag ka na magsalit. Nakawakan na raw. Pinilik pa. O, sa ibig sabihin, hawakan na kanina. Nawakan na eh. Diyan siya dito lang daw sa table. Sino nakahawak? Nakatago Secret. Ano ba? Puro ka naman, Klo. Ay, nandito nga. Expert namin. Pero parang nawawala na siya. Wala na. Ala, baka nailipad na. Bagtit eh. Saan mo pa nilagay? Bakit sombrero yata eh. Hindi. Nilipad na. Tignan mo nga. Saan na pinagay? Saan? Hindi niya rin napansin. Wala na dyan sa table. Naglipat na. Kasi hinawakan, tinuntak kung saan. Ha? Oy, ano yung mga inalis niyo? Ay, baka may kinuha kayo dito. Nakawakan na raw. Wala na sa table. Ano yung wala sa table? May nagkuha ba dito? Ano yung mga inalis niyo dito? Ba yun dyan? Wala na sa table. Nasaan na ngayon? Nilipad na. Nasaan na ngayon? Wala, baka Wala dyan. Nasaan na ngayon? Wala sa'yo. Baka nilipad na. Pati mo, rilin mo. Nakikita ko pa nga eh. It's a prank. Kita mo ba? Hello? Kondon din. No, it's a prank. It's a prank! Charot. Mayroon, nawak siya kanina 500. Nakita ko rin. Maglupa pa rin eh. Saan? Oo nga, nawala eh. Nawala yung rin. Kanina niya pa yung kinabuklat-buklat. Ano ito? Wala dito sa motor. Nainitan yung ano oh. Supot. O, yun na. Sa table lang kita ko na. Magtataon niya. Wala ka si Daddy. May dilaw kasi. Baka may palaman na dito sa tinataya. Dito yata sa... Ang pudot na to. Oh. Baka nasa wallet. Wala, nakaangat na natin lahat. Posible wala. Nasa wallet. Ay, nasa wallet. Nasaan na ngayon? Sa lamesa. Nakikita mo? Oo. Ngayon? Ano? Ilang mata kami, tapos ikaw lang nakakakita? Imposible na rin sa lukuhan. Sa mga tayo. Simple naman yun. Ayun! Ayun na. Nakuha na ni Papa. Naangat ko na yung kanina eh. Isa-isa na nila. Yung balik na to eh. Wala man dito. Kanina nga, ay, nakakot niya. Ayun na kay Papa. Ayun na kay Papa. Pang-abono yun yan. Pang-abon. Nakikita mo? Pinapay ka. Wala. Hirapan sila guys. Anak ka ng tipaklong. Getting warmer? Warmer? Yan. Ga. Wala. Getting warmer? Ano, alam mo ba? Maglupa pa rin.
makluli. Magkulo pa rin ako. Ano ba? Ako sa wallet. Pero niya yan. Hira niya yan kanina eh. Lapit kay. Nasa pagkain? Wala sa pagkain. Wala. Saan nga raw? Galing lahat ng pagkain. Yung nilang yan. Meron. Hindi na kayo magaling maghanap. Daan. Oh, sige na nga raw, wala sa table, sa upuan. Wala dyan. Diyan lumipat. Diyan lumipat. Nagbago isip ko, wala pala sa upuan. Magkakawa sa bag. Wala Huwag mong kalkalin yan. Hindi nga pwede yan. Wala nga dyan sa bag. Nasa harap niya na, hindi niya pa makita. Oh, ano ba naman yan? No, nagising tuloy si Yang Yang. Nagising tuloy. Alam mo yung ano na yun, kanina pa na hinawak-hawakan yun. Hindi niya kasi ayusin magbali-baliktad. Ko, kanina pa hinawak-hawakan yung binabaliktad-baliktad. Kaupuan lang. Wala dyan sa mga bag. Si Yang Yang, oh. Yang Yang hanap na dali. Ay, yung pacifier. Wala na dyan lang. Tignan na yan. Sino kaya ang magwawagi sa 500 pesos? Sinawak-hawakan na, binitawan pa. Guys, kala niya siguro siya yung inaano ko. Kanina niya pa ginabuklat-buklat. Patay. Nasa upuan na lang, guys. Sa upuan. Hindi, nahawakan to kanina eh. Tapos, anong sa upuan? Anong gawin mo sa upuan? Paano nangyari yun? Nagagalit na ako ah. Yung lagayan na yon, kanina pa talaga hinawak-hawakan. Palit-palitan nyo na talaga yung hinawak-hawakan. Pero anong letter yung lagayan? Anong gitna? Wala nga sa table eh. Wala na sa table, yung clue ko na lang sa upuan. Wala dito sa bagata? Eh, paano nangyari yun? Kalkalin mo kung meron, kung wala, di wala. Kasi sabi mo wala sa bag. Kanina niya pa rin kinakalkal yan. Ayun na, kay Papa! Ayun na! Diyan sa ano pa, tignan mo. Ayun na! 5, 4, ayun na! Ayun na! Kunti na lang, makita mo na! Wala pa ako kayo magpaya. Ayun guys, binubuklat na naman yung tissue. Ne. Sa may mga pako yung table oh. Hala guys, ano ba yan? Saan pa? Wala pa nilap na ba? Nakikita na siguro. Wala. Sa prank. Baka nandito kay Papa? Wala yan. Naghanap nga pa nga. Oy, ako muna tabakan dito ah. Wala. No? Sige, itapon mo na. Isang side. Uli daw yun. Sige, ay tapon natin. Oh! Side. Sabihin mo isang side. Nakita ko na naman siya. Lumipat ulit. Wala na sa upuan guys. Nasa table na naman. Wala ba sa bansa mo?
Wala. Inalagay na natin pagkong sa musa to. Ginapagtignanan na tayo. Ay, kinahanin. Wala ito, wala ito. Tago ko na nga ito. I-out nyo na nga yung tissue ka kayo. Mag-usap pa kayo rin ito. Kayang kanina. Lagyan mo sa bag natin to, sabay. Naginis na rin lang itong lamay sa paday. Andito pa rin o wala na? Baka matusok kayo dyan. Baka matusok kunin mo. Baka matusok. Wow, wala. Dyan. Ulit. Ano daw ulit? Ano daw ulit? Hawak na nice. Kasi na ba? Ako'y napapagod na ba? Be careful ha. Sige, matudok kayo dyan ha. Matusok kayo yan. Yan kanina yun mo. Hindi niya nga nila kayo. Ano na? Nasa ilalim yan oh. Hindi, yan nga. Yan. Sana kukunin ko. Sabi ko lang doon yung ano. Kasi hindi niya man ibigay sa akin. Tayong gatas. Kanina pa nila binabaliktad yung ano na yan eh. Yay! May 500 si Manang. Hindi, butas na talaga to. Ito ko nilagay oh. Sa loob. Kasi ito, sino pa nag-ipat doon? Naglagay doon? Ba't mo nilagay doon? Eh, kasi... Baka matusok sila. Hindi, ano, mahirapan sila lalo kaya... Wala pala lang ako kay Kuya Jover rin mapupunta. Hindi, kulo-kulo. Hindi, parang nagbalik ako, binalik ko kunwari yung mga ano, yung ito. Sabi ko, ano. Nakita ko to kanina ng COVID niyan. Kaya nga paliwanag, hindi mo nakita. Kaso kayo niya ibigay sa akin. Nakita ka ako doon sa titignan. Si Ping, kaling beses niya naging ano, pati si Kuya Alvin din niya na... Tago ko na ito. Nakita ko sa atin. Napatin ay, lagay ito. Bumula. Kaya sabi ko, ilala ka, nandito yan. Pero nakuhakan ko na yun, alam ko. Ito kasi ginaalis niya. Tinatago ko nga sa ano, sa bag. Tara na siya, nangingitim ka na. Sayang yung pinaghirapan mong kuje. Yan. Pack up na kami. Ready to go. Kaya lang si Chacha ayaw niya pa mag-ahon. Hindi na namin na-try dito kasi ano, may bayad. Okay guys, uwi ang time. Yan, tulog na si Yan yung papat. Si Yan yan nagmaoy lang. Kapag kuwan na yan, 2 years old. Kahit 1 years old, pwede naman na ma-present na yun. I love white now. So yun guys, pauwi na kami. Ikaw naman hindi nag-swimming. Ayan, kung ano pa rin yung damit mo, yun pa din. Yan. Uwi na. Say bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Dito. Guys, yung may birthday oh. Tingnan nyo. Pagod yan. Pagod nag-swimming. Welcome to Duty Free. Ayan. May mabili dito. Mamahal siguro. Hindi na mabili yan. Mga pangkasalubong. May 50%. Dati siyang
daddy yung nilagay. Nagtae ka Last na naman. outfit na. Tingnan niya outfit ko. Dito palang bilihan ng mga pangpasalubong. Guys, mura lang 5 pesos lang. Lang ano na yun, 15 times 50 ano. Wala man kami bilhin dito. Hindi ka doon eh. Puro tsokolate eh. Sige, bas ka magumatang, madugpar ka. Yung spam sana, baka mahal. Gusto mo, Cha? Oo na, oo. Mura lang bilhin, bawal mahal. Chopo, chao. Chopo. May siya pa sa bahay. Doon tayo sa kabila, oh. Ayan guys, napadaan lang kami dito sa ano, duty free. Ayan sila. First time mo lang makapasok sa ganito. Yes! Ganito pa lang duty free. Dati sa ano ko lang yun, mga eco bag ko lang nakikita. Mga eco bag. Ganito pag ano, nagpapadala sila sa ano. Dami oh. Doritos. Daming tuwalya oh. 300. Bakit? Bili tuwalya? Magkano yan? Ha? $14? Yung malaman? Magkano yun? Ano han? Oh, buy one take one. Magkano daw yun? Ay, mahal pa din. Dito lang tayo sa isang piraso. Wala man tayo. Saan binili ko 3? Bakit? Mahal daw, mahal. Magkano daw yan? Ano ba to? Yun o, doon ka na lang sa... Sa local ka bumili. Sukulit pa rin yun. Doon na tayo sa kabila. $5.18 ito. With almond. Nasa ano yan? 200 something. Wala kayo, hindi nyo na mabalik. Yan, napabili na tuloy na. Bilhin nyo na. Sira na ako. Ay, jingle mo na. Sige. Siya. Hindi ko may laman. Ayun, takit. Yung takit mo. Siya. Malaman yan, 1 plus. Sabay bitaw eh, no? Pwede mo na yun. Yung unan mo? Sabi, umitin. Pwede ba na yan muna mo? Baho-baho na. Buy one, take one. Ito ang masarap. Ito ang masarap. Kano ba to? Mahal naman. Huwag na lang. Pero,